Dito ka mag-open Sa akin ng YouTube ko Tapos Ito Subscribe man ako uh, sa subscriptions ito Ah Saan yung subscription dito ka? Electro Eh, na ba wala pa? Wala pa. Next start na pala. Okay. Are we live? <laughs> I'm sorry. Technical difficulties. Kasi po, hindi tayo techie, no? Techie, hindi tayo techie. So, you could uh, post your questions if you want to. And uh, I'm back. And we are going to discuss now the the questions no of our subscribers. Sagutin natin itong mga questions natin subscribers no. Okay, so ito po ang tanong ni Jack Rizal kuan no. To sa uh, 23 hours ago and ang tanong niya is attorney mabagamit po ba ang tax declaration sa pagpapatitulo ng manang lupa? yun lang po kasi ang binigay ng kapatid ko ng tatay ko nung magkahatian po sila. Tsaka ano po ang gagawin kapag yung manang lupa ay mali ang record sa DNR, nakapangalan pa si ibang well, a little bit complicated ang question mo, Jack Rizal. No? However, that uh, ang point dito ngayon is that remember mo doon sa aking video lectures, if you would la like to remember, if you want to transfer the tax declaration, walang titulo ha, tax declaration lang, tapos i-transfer mo ang tax declaration sa pangalan model na bili mo or minana mo, yan. Pwede po kayong gumawa ng extrajudicial settlement. No? And yung tax declaration na nasa inyo na, pangalan, is pwede po nyo magamit yun sa pagpapatitulo ng lupa by applying for a patent. right So, check nyo lang kung alienable or disposable ang property sa DENR. And from there, yun. Pwede mo nang i, i, ano, i, ipatituluhan, no? Either agricultural patent or residential pre-patent. Jack Rizal, no? So, yun po ang sagot ko sa katanungan mo. Alright, so may tanong pa. Oh, hi, Karen G. Uh, good morning also. Thank you for watching today. And si Rosemary, no? Ito may tanong siya. Hi, Rosemary Ang. My mom died 10 years ago. We want to transfer the names of her house, no? Yung title siguro ng house. But we don't know the title of the property. We pay our taxes every year. What can we do? Need advice. Ah, so hindi niyo alam yung title. Wala palaking kopya ng title, Rosemary. Ah... Uh, But you know that it is title. Sino ba nag-keep ng title pala Rosemary? Paano nangyari yun, no? Well, um, kung nagbabayad po kayo ng taxes, so may tax declaration kay tingnan po nyo sa tax declaration sa website, makita po yung title number po ng property ninyo. And from there, pag uh, makita yung title number sa property nyo, punta kayo sa Registry of Deeds at pag-secure kayo ng certified true copy of the title. Kung nawala ang titulo, then you have to execute an affidavit of loss and file a uh, file a case in court for the petition for the issuance of uh, new title in lieu of the lost one. So may video vlog po tayo niya, no? Yung lost title. So, panoodin na lang po natin yon So, kung tinago ng mother mo, yeah, yung mama mo po na nagtago, and she died 10 years ago, eh, kailangan magkuha muna ka ng certified true copy, malaman niyo kung at least baka may mga annotations doon o baka na-cancel na. Hindi nyo alam kung anong status. No? So, from your question, no? dito sa chat kasi, you could, guys, you could uh, put your questions also sa chat box natin. No? Ang tanong kasi ni, ni Rose is kung ano daw ang pwedeng gawin. Kasi yung tax declaration, nakasaad po doon yung title number and you get a certified true copy. Check nyo kung nandyan pa ba, ba ang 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 title or cancelled pa ba ba or existing pa ba. ba. Alright? Sige. Oh, so you're in the US so you might as well uh, give an SPA to someone here to do that for you. Through an apostille, no? You could uh, engage somebody or relative or a friend or somebody that you could hire to do that for you. While you're in the US Thank you for watching From the United States though. Si Rosemary Ang Alright, so Proceeding Tapos ko na ito si Jack Rizal ha Mr. Jack Rizal I hope you're watching Ito na po yung ating mga ano Second Question po for the day Three days ago uh, Ano niya ito? Paano po sir Pag panalo ang kaso ng lupa Pero di po na-claim may umangki ng iba na di pwedeng kunin yun dahil hindi na-claim. Kaya sila na ang nakapangalan dahil abondo na daw yung lupa. Abandoned na daw yung lupa. Okay. Paano po sir pagpanalo ang kaso ng lupa? Magulo atong tanong na ito, you no? Know? Um, ah, Chinese character. <laughs> uh, kindly clarify your question. No? So we will have a eh please clarify. Uh, Type pa natin ang please clarify para masagot natin ng mabuti ito. I cannot answer. Uh, medyo blurred ang katanungan ninyo. Blurred in the sense that I could not decipher what you're trying to say, no. Okay, paano po kung dalawang tax declaration sa isang lote nagagawa tuloy sa lupa? So ipa-cancel po natin, no? Noel Gahardo, no. Kung may dalawang tax declaration, ipa-cancel po natin ang isa. And how do you cancel that? Kung sino po yung first na naka-execute ng deed of sale at naka-first nakapa-tax declaration sa lupa, yun po ang magwawagi, no? So, you have to do that by having it canceled with the uh, local uh, city assessors. Now, if they cannot do it, then you have to go to court. Wala tayong choice but to go to court. Noel Gahardo, rights ng lupa, okay ba bilhin na topic natin, na segment natin? Alright, so may mga tanong tayo dito kay uh, Maya Chabs. Hi Maya, good morning. Attorney, nang mamatay ang nag-ampon sa amin, pinatitulo ng kapatid ko yung lupa sa pangalan niya. Pwede po ba kaming gumawa ng kasulatan na may karapatan din ako doon? Alright, ito. <coughs> That's correct. No? So, if I think when you're saying na uh, na may nag-ampun sa inyo, I would assume that is a legal adoption, no? Uh, Maya. So, okay, if legal adoption, you have all the rights now as the, uh, as parang anak ba? And you could inherit already from the person na nag-ampun sa inyo. So, what happened is that pinatitulo ng kapatid mo, ng isa ng kapatid mo. And I do not know how she did it, Maybe by claiming na siya lang heir Noong namatay, no? And that is not right Because you have an interest over the property as an ampun But the fact is Okay naman siya palang kausap Yung nagpatitulo Hindi naman kaya niya inaangkin at okay naman siya Then in that case The best thing to do is to execute necessary documents Para uh, Mabigay yung parte mo So ang pinakamaganda niyan is magkaroon kayo ng judicial partition doon sa lupa. Pagkatapos, kuha kayo ng uh, engineer, ipasubdivide ninyo, tapos pag-usapan nyo kung saan ang signs doon. Then, pag napag-usapan nyo na yun, ang share mo, mag-execute siya ngayon ng deed of conveyance. Doon portion na yon ng share, papunta sa iyo. So, yan po ang gagawin natin. Gagawin po ninyo. Alright? So, I hope I have answered your question. Uh, Maya Chaps thank you for that question. Si Mary Ann Herona. Yes, good morning also Mary Ann. Yeah. Ask ko lang po kung pwede po ba kumuha ng CNI sa Assessor's Office. So, Certificate of No Improvement. If my informal settlers ang iyong property. If not po, anong solution sa ganitong sitwasyon? Well, um certificate of no improvement when there are informal settlers na merong mga bahay-bahay uh, do -bahay doon na gawa ng mga informal settlers. No? I think you could still ask for certificate of no improvement because in the first place, the city assessors, if they would like to conduct ocular inspection, mag-conduct silang ocular inspection doon, pagtingin lang may mga informal settlers, eh sempre, walang mga building permit yan and there are improvements they could not pwede pa nga ma-refer yan sa city engineer's office for summary demolition although in most cases din ang mga city engineer's office ayaw din nila mag-act yan kasi sabihin lang, you go to court muna yung may-ari and for your question if they will give a certificate of no improvement um Technically speaking, certificate of no improvement as an owner. Pero maybe they would also refuse by saying kasi merong mga improvements too ng mga informal sectors. Ang akin, no, the best thing to do is to to deal with the problems on this informal settler first. And paano mo ba i-deal ang problem? Meron akong na-discuss doon sa aking isang video wherein I said na baka pwedeng pag-usapan mo na. Kasi kung ko uh, kukonte lang sila, eh pwede naman silang kausapin. Or kung marami sila, tingnan ko may asosasyon kung may asosasyon sila, you need to talk to the officers. And kung hindi, magpatulong tayo sa barangay. And kausapin natin, ano ba ang pwede nilang, pwede nating magawa? Because uh, baka pwedeng mali sila at magawa natin ng paraan na mabigyan natin sila ng konting financial assistance para mag sila. Uh, that it. Although, under the law, you are not required na magbigay ng financial assistance or parang relocation sa kanila because it's a private property. Titled private property niya, yan, no? So, uh, sometimes kasi sila, medyo, hindi ko maintindihan, medyo magtapang-tapang and they would say na, we demand this, we demand that, and everything bago kong palisin. So, pag unreasonable naman yung mga demands, you have to go to court, no? You have to file a case uh, against them to, uh, to have them booted out, no? Depende kung uh, forcible entry bang ang papa-file papa, natin kung within the one year period pa tayo or uh, recovery of possession and definitely you will win on that because it's a title property there's no question about that marami namang issues no uh, marami namang cases here na, na nananalo talaga sa mga ganyan ang problem lang yung pag-execute po ng judgment ng korte through the sheriff no because you will be needing a demolition team Magastos po yun, no? Know, you will be needing the assistance of the local government on that because they will also determine if these settlers are informal settlers or baka part of the uh, syndicate for which are they entitled for a relocation. Marami pa po, no? And you will be needing police assistance. But alam nyo, meron talagang nakakagawa niyan. And here in Davao City, talagang nada-demolish sila because... Yun lang enforcement talaga ng demolition ang problem because sometimes they will line up, get placards and say, "Ano, ah, hindi pwede magkapit bisig sila para ayo magpaalis." To. But, uh, sabi ko nga, uh, it sometimes it's better to to talk to them eh baka mapag-usapan, baka konti lang pala yung mga hingi sila ng tulong. So, that's it, no? Just uh, try to balance and wait and talk to your lawyer about it on anong pinakamagandang technique. Okay? So, Uh yon uh, Mary Ann Herona. Okay, thank you to also Rosemary ang for uh, uh, for your question and I'm happy that uh, you were able to understand no sa ating ay uh, yung um at nasagot ko yung mga tanong mo. Okay. Hey Manet, good morning. Yes, good morning also. thumbs up to also tayo. Julian's M. Hello attorney. Hi attorney. Paano po yung title nalipat sa buyer pero ACP ito, um, absolute community property? Okay. Walang consent sa wife. Merong ongoing injunction case prior to the application and release of this transfer. So, ibig sabihin, nagkaroon ng kaso, no? Well, actually, kung walang consent na asawa, that is a void transaction although it may be considered as a continuing offer baka pwedeng bayaran yung asawa ng uh, nakabili but if he will not pay then of course the the wife could really question the transaction as being void no so um, having said that i would uh, say that yung nakabili na walang marital consent eh nasa alanganin sila na posisyon. no so dapat kasi nag due diligence sila absolute community property even if kasi kung title nga is single you have to verify on whether or not talagang uh, single siya or baka married pala yan siya no hindi man siya pwede basta-basta mag-claim ng good faith because you have to exercise uh, due diligence before buying real property so yeah nalipat na yung title sa buyer anong gagawin mo? simple mag po kayo ng uh, nullification of uh, title by reason of a void uh, deed of sale because there is no marital consent. Oh, you file that case in court. <clears throat> Depende po ang jurisdiction. No? Pag ang um, jurisdiction magdepende sa, sa assessed value ng lupa ng property. It's more than 400,000. 400,000 above, it would be the regional trial court. And below, it would be uh, municipal trial court. Okay, yan po, no? So, Christine ako. Pwede ba mabawi ng husband ang property that his wife sold without marital consent? Wife owned the property before their marriage kaya single ang nakasulat sa title. What happens to the buyer's money? So, similar sa tanong ni Julian's, no? Um, yes, sabi ko nga, yung wife own the property before their marriage. Single sa title. Now, when they get married, I will presume that they get married August 3, 1988 onwards. No? That's uh, covered by the family code and wala silang prenuptial agreement. Automatic po, ang property regime natin is uh, absolute community of property. Gaya nung sabi ni Julian's, no? Absolute community property. Now, binenta ng wife without the consent of the husband. Pwede po i-question ng husband. Now, uh, the issue here is kung what happens to the buyer's money? Anong mangyayari sa buyer's money no naka siya? Well, basically um if maprove ng buyer na talagang in good faith siya at nag-exercise like siya ng due diligence no by he could get back uh at least the money that he paid to the buyer if the husband would like, buy to the seller, if the husband would like to claim back the property. Kasi ang options kasi ng husband, ganito eh. First is that the husband may say, uh, dagdagan mo, bayaran mo ako so that you get that, sabi niya sa buyer. Or, pwede niya sabihin sa buyer, hindi, dapat ibenta yan and I have to return your money. Yan. But if the buyer is in bad faith, ayun, ay mahirapan siya makakuha ng mabalik yung pera niya now it might uh, be considered is in chapa uh, makabayad ng damages per this is not an ordinary case of rescission of contract no kasi meron tayong tawag na kaso yung rescission of contract no yung to rescind when you rescind because hindi na ma comply ang obligation ng both parties so you have to give back what uh, what is what you have received and she has to give back what he has received also and from there kung sinung in bad faith yun may damages yon and this one because the sale was made without the consent of the husband then technically speaking it is uh, a void transaction no walang um, walang consent ng co-owner so depende po pag file niyan sa kaso sa court uh, usually magkakaroon man ng mediation hindi ba ibig sabihin kasi i-hear i-determine ka sino ang tama at mali. Hindi man yan ang ganyan ang proseso sa korte. Kasi the moment you file a case, uh, the other party may file an answer, then it will be set for mediation by the court. No? Uh, Pag-usapan. Baka along that way, pwede kayong magkaareglo. But you know, the buyer side here, he is in a losing bargaining position. So, if he is in the losing bargaining position, talagang magkikipag areglo -ar -ar po yan sa, sa, doon sa doon sa complainant or sa tip So, depende na lang kung anong mapag-usapan. No? Alright, so pag-usapan kasi these things po, basta property matters, may conflict, may gulo tayo, eh pwede po ito siyang subject for amicable settlement by the parties. No, you no know need for fight, no need for uh, pataasan ng ego, eh, these are things that could be settled outside in court. No? Or even if it's already in the court, pwede pa rin yan siyang uh, All right, Alright? Sige. Alright. And Maya Chab, salamat po, attorney. And welcome, Miss Maya. Okay. And Mary Ann, welcome also. Uh, I hope uh, I answered your question si Karen G. Yes, hello, Karen. Attorney, may extrajudicial at naipublish na sa local newspaper. Kaso may problema po. Yung two lots mas malaki nakalagay sa area kaysa sa kadastro. Okay? At ang isang lot may nakiklaim na pwede po ba gamitin ang extrajudicial okay now, extrajudicial uh, ang basis kasi ng extrajudicial ninyo is your title and the title contains the technical description it is presumed to be the legal and correct technical description because it's a public document that came out from the uh, issuing government agency and entered in the in the registry of deeds. So, if you will ask me, pwede bang gamitin yung extrajudicial para i-transfer ang title? And the answer is yes. Now, if the other party claims na mas malaking area, mas maliit ang area and everything, it is not for us to decide but the courts. So, kung meron mag-claim na iba ang size ng area, kaysa doon sa nakasaad sa technical description ng title, aba eh, we are not in the position to, to you even, not in the position to determine kung sino ang tama. Mali, unless you agree and you enter into some court of settlement. But if you cannot agree, you have to go to court and the court will decide. Okay? And mind you, the court will of course just base it on the technical description at uh, technical description ng ng title because that is presumed correct no unless the other party will also uh, file a case to nullify the title dahil mali ang technical description depende na lang yan no so it's a case to case basis a little bit complicated ang question nyo but i hope i have given you the gist of everything no na pwede po gamitin si extrajudicial settlement all right so um, Thank you Karen. Christine, ako, what is the time prescription for husband to go after the is? Ah, okay. Prescriptive period? Uh, this is actually since the void contract, imprescriptible po siya. Everything that is void, wala <coughs> no prescription po 'yan siya. Uh, Christine, no? You could always question that at any time. Hindi katulad ng mga voidable contracts, meron siyang period of at is 10 years and for a written contract comparable verbal naman is 4 years. Alright. Karen G. Sa pagpakumpute ng BR estate tax po, pero ihuli muna ang tulad na may problema. Ay, hindi. Hindi pa payag yung ano, ang BIR. BIR will compute everything. All the estate tax. Kaya, maghihingi sila ng affidavit, ah, total land holding sa city uh, assessor's office where the properties are located. Including where the person died, no? Kung saan siya nakatira, hingi sila. Kasi they would like to settle the estate kaisa. Hindi po pwede yung pa isa, kasing -isa kasi yung isesettle eh. Na isettle ko itong area dito, isettle ko itong area sa lugar na ito, hindi po. Buo po talaga ang settlement. Okay, currency? Alright. Uh, oh, tax deck pa lang po. Huwag na title. Ayan. Then you have to go to the DNR and have a relocation survey you will be needing a geodetic engineer for that, no? Kapag tax deck pa lang. Minsan kasi sa tax deck, hindi talaga yan nasusukat na mabuti. So, and then, you have to go to the DNR. Yeah, the cost cadastral survey would be somehow be controlling na po yung cadastral survey, no? So, ipar-relocation nyo lang po ulit yun siya. Relocation survey. Kailangan nyo ng geodetic engineer. Alright. Manet. Okay. Hello, <laughs> Manet. Thank you, thank you, thank you so much, Manette. All Alright, Julian's attorney, nakapagpatayo na ng bahay si buyer po. Ano po magiging decision ng court? Depende, no? Uh, Julian's, no? Kapag nakapagpatayo. Um, first is if he is in bad faith, in good faith. Pag in bad faith siya, pwede po yun. Maraming options. So, meron akong video. If you're a builder in good faith or a builder in bad faith. Search mo yun, Julian, no? Basta, ang... Um, in essence, kapag you are in bad faith, the other party may demand that you remove it. And you will be liable for damages also si buyer. Kasi si is in bad faith, uh, he has no right to build over that property sa pag-purchase nyo. So, that's an argument. But, you know, proving bad faith is quite difficult. Mahirap talaga i-prove because that is somehow a state of mind. If really you have a clear and convincing evidence, that she knew, he knew, the buyer knew at the time of the purchase of the property na merong uh, asawa pa na yung isa, one, and pa rin niya, And then uh, that could be proven in court, that's panalo. Like For example, ng she sa kasal ni was siya sa kasal, single, pa rin niya dun, single, she uh, single, That's clearly in bad faith single, So, it must be a clear and convincing evidence, no? Hindi pwede yung maritas lang ang ating evidence, no? Kasi, um, it will not really help, no? So, proving bad faith is quite difficult. all right so, Christine, what happens to the buyer's money if the wife cannot return his money? Well, it's not the wife that would return. Maybe ang natanggap ng wife is um, a portion only. And then, what happened will be that the, the husband may ask no, from the buyer na, dagdagad mo. Because what you have paid is kulang. Or sabi ng buyer, no, it is enough. Nasa wife mo na and everything. And then the husband would say, okay, uh, I have not received anything from the wife and I do not consent to the sale ipavoid ko ng transaction natin. Pwede yung gano'n. Alright, Karen, thank you also. And Julians, thank you also. So, let's proceed. So, ng mga tanong. So, let's proceed answering the questions here. So, tapos daw kay Noel. I-click ko na siya ng like. Nasagot ko na. Ah... Uh, From Abe Garaes, no? five days ago. Ma attorney, paano po ba kumuha ng panibagong titulo ng lupa pag nawala yung kopya na hawak na may-ari. Nawala po kasi yung sa amin. Ah, yes, Abe. Please watch my video, no, on uh, petition for uh, reissuance of new title. Actually, I made two videos. One is for reconstitution constitution of uh, original title. Yung nakatago sa vault ng ROD, yung pinaka-original. Iba yung procedure doon. And I also discussed this uh, petition for the issuance, of new title, yung owner's copy of title. Yun yun, no? You could, maganda po doon sa video niyon kasi step by step, no? Na discuss ko talaga anong proseso pati, pati, pati pag-file sa court pa, uh, magkano mong gagastosin oh please look at that uh, video abe no ayong uh, petition for the issuance of new title so i-click natin to ng check and I am finished now with this one. All right, um, kay Jenny De Villiers. Ano kaya ito ni Attorney De Villiers? No? Attorney, maraming salamat sa kalaman. Tanong ko lang po, uh, ito, ito, ito. Pwede pa po ba makorek ang subdivision plan sketch kung may discrepancy? Yes, pwede naman. Uh, kung may discrepancy, pwede naman siya makorek. Wala po yung ano. Well, Uh, if it is the subdivision plan or sketch lang, then you have to have that corrected with the judetic engineer, no? Uh, I hope you are not asking me a question kung ang technical description noong title. Ibang usapan yan, ha? Kasi you have to go to court. Pero kung ang ipakorect lang po natin, yung ginawang subdivision plan sketch, uh, may discrepancy, pwede pa yan siya ulitin. Uh, please uh, go to your judetic engineer for that, no? and matutulungan kayo. Alam nila yung kung anong gawin. Mga expert yan sila when it comes to that. Alright, so I'm done with this and I will proceed with the next question habang may mga tanong dito iba. Alright. Good morning po, attorney. Please enlighten me all about the law of succession in terms of when shares of stockholder dies. Is the lone living daughter has the full legal rights for dividends and shares of stock left by her late father? Please explain further how the process po. So, ibig sabihin, ang tanong ni Dado dito, Tore, regarding sa law of succession, yung share, shares of stock, no? It's a personal property. And it is an invisible property. Uh, actually, hindi an invisible property. It is an intangible property. Ang tangible property, na hawakan natin. Like, Like this one, pwede nating oh, this is a tangible property. Pero yung shares of stock, hindi naman nakikita that is an intangible property, invisible property. But it is a property. May value siya, shares of stock. So, gaya ng uh, since this is a property, you have to execute an extrajudicial settlement of uh, uh, of real property of the estate no? of the personal property of that decedent no iba po yung settlement ng, ng uh, real estate to real property ito po personal property uh, in my case po ang ginagawa ko Pinagsaseparate ko pag magsettle ako ng real estate ano, real property from the personal property so ganun din po Gawa po naka-extrajudicial settlement and after that um, since lone living daughter nga pala to sayo no Yes, kung siya lang po mag-isa, descendant, then therefore, she gets everything po. And she will execute what we call an affidavit of self-adjudication. Yan. Tapos, we recorded po ang publication niyan in Newspaper of General Circulation. Tapos, ipa-file din niyo yan sa, sa stock and transfer book ng corporation. Okay? Ipa-file din doon. Pagkatapos, para mag-change ang entry doon na na-cancel na yung ownership ng father at malilipat sa pangalan niya. But you have to pay for the taxes, no? Meron ganun din, uh, you have to pay for the estate tax at saka proof, no? Sa BIR para uh, makonsider yan siya ng Securities and Exchange Commission as an absolute uh, uh parang absolute uh, transfer already. Kailangan po yun siya. Otherwise, if you do not pay the tax, wala po yun siyang effect. No? Then after that, pag once na change sa stock and transfer book ng korporasyon, pwede na kayo gumawa ng bagong general information sheet. And sa GGIS na, nalagay na yung bagong may-ari, yung yung ano yung daughter no in fact even the dividends no kung may na issue na ng mga dividends sa father eh, i- kailangan rin niya i-settle yun, i-adjudicate din sa kanya para malipat sa kanya at ma-claim niya yung pera. So, yan po, no? Uh, the same lang po yan. In fact, kung mga big corporations, if you have invested in San Miguel and everything, all you have to do is to call their, their staff there and be up and tell them na namatay na yung stockholder, what are the requirements. They will even give you and assist you on how to do it. Bibigyan kayo ng list of requirements. Of course, yung death certificate, tapos yung stock certificate, tapos yung proof of ownership niya sa shares of stock and everything, no? Then you will be required to execute a deed of executional settlement or a affidavit of self adjudication for that matter. Depende po. Ah, uh, kung single, kung isa lang, isa lang ang heir, yun, affidavit of self adjudication for kung marami deed of ex judicial settlement. Ayan. So, I hope I have answered your question just dado, no? Um, This is, meron din akong, ano, meron din akong video on corporation. But I have not yet made a video na about shares of stock. Paano mag-transfer ito step by step, no? And with that, I will put a heart on this because I'm going to create a video, uh, a detailed video on this. Alright? Sige. So. Okay, let us. Barami na mga tanong dito sa ating uh, chat box, no. Julian's ulit. Asabi uh, niya, paano po magpagawa ng valid na last will and testament? Magkano po gagastos? Alam nyo, huwag na lang tayong maggastos, Julians. Pinakamagandang gawin niyo is that ito lang 'yon, yung holographic will. No, na-discuss ko rin ulit 'yan sa distinctions what are those kinds of wills, no. Sa holographic will, pinaka-importante is that it is uh, written under the uh, penmanship, no? under the hand of the testator. Kunyari, ikaw, Julian, gawa ka. Dear to whom it may concern, in case of my demise or death, I will give the following properties to these people. It should be under your handwriting, ha? Huwag mo ipautos sa iba. Dapat ikaw mismo talaga ang magsulat. And it must be dated. May date siya. Let's say, November 4, 2022. Signed, Julian M. Tapos, pirmahan mo. Kukumpletong pangalan, ha? tapos pirmahan mo yan siya. Now, that is now a holographic will. Wala pang bayad. And, while buhay ka pa, pwede mo yung ipaprobate. Kung gusto mo, kung feeling mo magkakaroon ng controversy sa baba. And, mag-aaway ang mga heirs, eh pwede mo na ipaprobate yan sa court. Punta ka sa court, file ka ng petition for probate, <coughs> and the court will ask this, oh, you're alive, you're the one, you're, you're still alive and you want this probate. Yes, Your Honor. Eh, sino pa ang magka-question yan? Ano pa ang magagawa ng korte? Eh? So, is this your signature? Yes, sir. It is this your handwriting. Yes, sir. It's dated. No? Okay. Then approve. Probate. Masusunod ito. Yun na. Mm. Yung iba naman, kung ayaw mong gumasto sa court para mag-probate o oh, wala kayong time, ako, with the recent technologies that we have right now, iba ay, pagka, habang nagsusulat ka, pwede mo nang i-video. Oh, I am now making a holographic will under my handwriting. Sabihin nyo doon, sabihin nyo sa salam. I am now making a holographic under my handwriting dated and signed by me, ha? Oh, ka. Okay. Pirman mo. Updated. Tapos, pakita mo dun sa camera This is my last will and testament And I want my executor of this will To be my friend Whose name is Juan de la Cruz Which I'm going to keep this In a safe box, etc, etc So, wag na nga Pero kung gusto mo talaga magpagawa Ng last will and testament Yung notarial will sa lawyer Pwede naman, punta lang kay sa lawyer Alam na namin kung anong gawin Ako naman, ang ginagawa ko um, Okay, uh, ano pong gusto nyo? Give me all the list of properties and the heirs na gusto mo ibigay. Ano pong gusto nyo? Yan. So with that, pag sasabihin niya, gagawin ko. Then, in notarize. ko. Ang difference lang kasi sa notarial will is pwedeng magkaroon ng maraming kopya. Kasi sabi niya, sir, I need four or five copies so, na notarize ko yon. So, although we are not uh, Uh, required to keep a copy. Pag magka-keep akong copy, pwede ako maka-certified true copy later on kapag nawala. Unlike sa uh, holographic will, pag nawala yan, eh wala na. Tapos yung video mo cannot be proven in evidence kasi secondary evidence yan. Kailangan po yung, yung original will. yun lang ang difference nila. And kung magkano po ang gasto sa uh, uh, notarial will, Um, not less than 10,000 10, pesos po ang pagpagawa niyan. No? Well, according sa taripa here in Davao City. Okay? So, yan ang question mo. Julian, sa I hope I have answered it. No? And si Johnny S. Johnny, I do not know if I pronounce it right. Good morning, attorney. Almost 40 years na po kami sa agricultural land na nabili namin. Pero tax deck lang hawak namin. But upon applying for title, nalaman namin na included yung area sold sa ibang tao. So, nabenta pala. So, you were not... Well, pag unregistered land kasi, the first one to have it uh, registered or probably, baka may application na yung... Kaya nalaman yung included na yung area sold sa iba dahil na-applyan na ng iba, no? So, yan. Uh, medyo... Yan ang medyo problematic, no? Because... Um, dapat kasi if it is pero you're in possession of the property no so i think you could still claim that no because uh you are the first in possession of the property when you sold it so therefore you could still question bakit nabenta yung property na hindi naman sila in possession, no? Kasi usually, when the, when you file, apply for title with the DNR, magkaka, merong land investigator yan, at saka merong relocation survey na i-request yan. So, nag, kung nagkamali, eh, pwede po ninyong ma-claim po yung, kahit na nanatituluhan pa sa kapila, you could demand, no? Kasi, mali ang pagkano, So, court matter na naman ito, but, the best thing to do is to maybe go to the DNR and ask for their help. Kasi they have this summoning powers Pa Pwede sila mag-summon. Papatawag nila yung mga tao for, ano, so nagkamali kami ganun everything. We have to do this to do that, no? Pagkabenta na sobrahan, mali ang, ano. Kasi sila po ang nakaka-determine talaga kung ano talaga yung tamang sukat. Uh, for all you know, baka yung tax declaration ninyo, ibang sukat, tamang sukat nila or mali ang sukat nila, tamang sukat ng tax deck nyo. Malalaman nyo po yan doon sa, sa DNR. Pero I would suggest na magpatulong po kayo o sumangguni po kayo sa abogado for this. No? Para naman mag-guide kayo on uh, how to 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 talk to the DNR people on this. No? And also your judetic engineer kailangan nyo. So, at least, medyo gagastos talaga kayo. Sayang naman, for 40 years na kayo sa lupa na yun, bakit ngayon pa lang kayo nagpa-title? Dapat pinatitlean nyo na kaagad kasi doon sa bagong batas ng sign ni Presidente Duterte, ano na, uh, shorter period of time, pwede mo nang ipatituluhan. No? So, uh, yung, yung prescriptive period na 30 years, wala na yan. I think uh, 10 years yun, no? Please look at my video blog on that, no? uh, video lecture on that this uh, uh, regarding paano magpapatitulo ng ng lupa no na tax tech lang hawak para maliwanagan po kayo lalo all right so uh, si Julian so back meron pa siya can I exclude my husband in my will my <laughs> okay actually paano mo Julian yung ano yung gusto mo exclude sa last will and testament mo ha yung husband mo. Okay. Ano ito na lang? Panoodin mo yung disinheritance na video natin. Pwede bang i-disinherit ang spouse? And the answer is yes. Meron pong grounds for disinheritance. Nodin din yun. Nandun yung kasagutan sa yung tanong. I don't want to discuss this here. Baka marinig ng husband mo. Delikado tayo dyan. Pagalitan tayo niya. No? Tsaka it's a, I think it's a, pending problem between the two of you. All right. <laughs> and si Christine again. The wife claimed she's single, sold and received full payment. Pwede po pala maging modus to para mang scam ng buyer kasi di na masoli ang pera ng buyer. Now, ganito yan, uh, Christine. No? It's not actually a modus. What I'm trying to say is that I think you're on the buyer's side. Um, when the property was offered to you for sale at nakalagay doon single, now, when you ask for a valid identifications like uh, driver's license, yung mga bagong nilang mga IDs nila, makita mo man na iba na apelyedo nila doon. Possible yun. Yun yung mga conduct ng due diligence pa, no? Then, um, kunyari, nabigyan ng sa license tapos iba na apelido, that would now be a a, a question already na iba pa na apelido mo. Kasado ka. Okay. Iba naman, pag do that siya, uh, ang iba naman, titingnan yung kamay pag mayroong sing-sing or kung wala namang sing-sing, baka mayroong parang mark na puti dito na ginubad ang singsing. -sing. -sing. Yung iba naman, uh, they would ask for two valid identifications and even the passport. Kasi malagay man yung civil status doon. No? Ako, gusto ko talaga passport kasi makita yung civil status. And then, yung iba naman, mas strict to pa mag due diligence is that they even ask for a senomar. Sobra na yon. Pero iba talaga, seryoso, ganun ang ginagawa. And then, yung iba namang buyer, they conduct ocular inspection. And if merong bahay and may mga tao doon, kausapin. Pero kung bare land lang, hindi nyo makita kung sino ang in possession doon. or kung merong caretaker, tatanong-tanong talaga sila na, Sino may-ari nito? Ano ba siya? May asawa o hindi? Ibig sabihin, talagang i-scrutinize po natin ang fact kung may asawa ba siya o hindi. No? And malaman po ninyo yan sa title kapag, lalo na kapag ang title medyo matagal na, 1990s issued, 1980s issued. Parang it will raise a question na, Teka, parang ano yata kayo yung... Uh, hindi ba kay married? Eh, tagal-tagal na yun itong title na ito. Sa mind mo, di ba? Ay, hindi po. Single po ako talaga. I'm a spinster. Al talaga. O sige. Um, sa akin, I will inform my client na tingnan natin yung mga latest nila ng mga uh, IDs, no? O hindi, sa number Kasi hindi talaga ako magkupyan sa pag untitled is single, no? Unless I am sure na talagang single siya. Yun po ang tawag na due diligence. Now, whether or not, you are inconsider the buyer is considered as exercising due diligence or delay or the uh, negligence that is a matter to be discussed in court so if you're in the buyer's side on that that would be your defense that i exercised due diligence and uh and he has proven by way of evidences that uh, she is single so therefore uh, there is a valid sale already so fight now is between the two of them. Yun po ang ibig ko sabihin noon. Alright? So, ganun lang po ang technique niya, no? But with the other party would claim na, well, alam mong, ba't ka nag-asa lang sa statement niya na she is single dahil single sa title? Bakit hindi ka pa nag-conduct ng further due diligence, no? So, depende po, case-to-case -case basis yan siya, Julian, no? And I think you better approach your lawyer on how to handle this problem if you're on the buyer side. Of course naman, kung ikaw ang buyer, bakit ka pa magbigay ulit, di ba? Nakabayad ka na. And you, you have to protect your property that you bought. All right? And therefore, you have to prove that you exercise due diligence. Yun lang naman eh. Ganyan lang po. Ah, si Christine pala. <laughs> All right. So, Joni, hindi po nakaregister under their name sa Registry of Deeds. Then yung title nila, dumiretso na sa DNR as pre patent. O, yun nga. Yan ang, ano ba yung tanong mo dati, Johnny? Uh, almost 40 years na kami. O, yeah. So, pwede po, question nyo po yun, no? Know, um, kung na wala pa naglampas ang one year, pwede nyo pa i-contest yung issuance ng pre-patent ng DNR. Pero kung naglampas na, pwede nyo pong i-question na po sa court kung nagsobra po siya. But you have to get evidences from the DNR na talagang nagsobra. And you have to prove that this is your title property. Siguro magkapit bahay kayo niyan ah uh, uh, ano no, yung Johnny S no. Ah uh, magkapit bahay siguro kayo nung nakabili <laughs> tapos naka-encroach ba na sobrahan no. So, yun lang procedure natin. Kapag lumampas na for how many years na title under their name, na issue na sila ng pre-patent and matagal na nilahawak title, then I mean, you have to go to court now to prove na, na sobra ang pagbigay sa kanila ng, ng, ano, ng, ng lupa. And you get now uh, proof from the DNR, yung report ng land investigator, paano na-issue ng pre-patent, tapos uh, paano niya pagkandak ng meron bang relocation survey kung mali ba yung pagkatrabaho doon no? so pwedeng ipa nullify but take note that it would not be considered as nullification para may prescriptive period yan dyan. so wag po din tayong tatagal-tagal mag-question no? sa court kaya baka mag yung action nyo. I think it would be about 10 years lang din. Kung kaka-issue lang ng title, pwede niya i-question sa DNR within one year. Alright? So, yun po ang rule, no? So, Christine ako, sabi mo, same last name po. Ano po ba ang ginamit, um, ano po ba ang ginamit na ID po, Christine? Could you chat it to me? Uh, what kind of ID na ginamit po? Anong klaseng valid identification? Okay, before that, uh, I'll go back to you and sabi ni Christine, ang problem niya, the property was mortgaged sa bank and single lang din po ang borrower. Well, at the time of mortgage, you have to determine whether totoong single ba siya doon. Kasi kung na-dupe niya ang bank na married pala siya at the time of mortgage, so dalawa na kay ng bank na, na loko noon. So, in that case, mas lumalakas na ang defense mo niyan. Kasi, usually the bank will conduct, scrutinize yung parang credit investigation at yung pagkatao nung, ano, nung pagkatao nung nag -trenda. Hindi yan basta-basta. So, lumalakas ang depensa mo pag ganun. Alright? Dahil, PM mo ko kung ano yung, ano, uh, ano yung classic Christine na valid ID so that I would know. So Edna muna, kay Edna muna tayo bagong tanong ito. Edna Alegad Alegrado. Sir, ask ko lang po na opinion nyo about sa lupa ng mga magulang ko na pinadaanan lang mga barangay official to put up ng kalsada without permission ng parents namin. May habol ba kami sa pabayaran sa government? All right. Okay. Okay, pinadaanan ng mga barangay official. So, ibig sabihin, yung lupa nyo, okay, sabi ng mga barangay official, dito kayo magdaan, right of way na ito ng mga residente dito. Now, take note now meron din time bit yung lecture niyan about uh, right of way as well as uh, yung mga road widening, yung just compensation. No? Now, in your case kasi, if the barangay claims na pinadaanan is that question is, meron bang expropriation proceedings ang government na ginawa? Ibig sabihin, meron bang yung tatlo kasing power ng government eh, ng state eh, yung power of uh, taxation, police power at saka yung power of eminent domain yung power of eminent domain po yun po yung taking of property for public use kaya nga meron tayong mga road widening ngayon uh, the government takes the property gawing bypass road magdaan sila mga tunnels and everything no? but the the owner must be given a payment no yung tatawag nating just compensation now dapat sa situation ninyo uh, edna is that bago sana kunin bayaran mo na kayo determination of just compensation now kung wala pong ginawa na ganoon, then you could rightfully exclude other people from using that land pwede niyo po isara yan dahil sa inyo yan okay to so, kailangan po ng taking. Now, kahit na sabihin natin ang title ninyo is issued as a homestead patent wherein may nakalagay doon na provision doon na pwedeng gamitin ng government for right of way, hindi po yan siya automatic. Kailangan meron pong information po sa inyo ng government and it should be the uh, national government. And if the barangay wants to use it, magdaan po talaga sila sa proseso by asking it, no? for uh, right to pay from the government. Hindi naman pwede ang barangay lang mismo ang kukuha. So, with that, question of yours, yung short question, yung pointing facts mo, no? Uh, binase ko lang yung aking sagot, no? Hindi naman kompleto ang facts and details. So, I may be wrong. So, itong opinion ko, based lang sa mga facts na binibigay ninyo, ha? By the way, ang mga opinion ko dito, based lang sa facts na binibigay nyo, chinachat nyo dito. So I might not be able to fully grasp everything pag hindi kompleto ang facts. At saka yung the other side of the coin. Kasi dalawa mang klase ang, ang discussion. Yung other side and the second side. No? Kung ano yung niya sa akin at ano rin yung sinasabi ng kabila. I have to listen to both of them. But nevertheless, since you have given me your question, I will try as best to answer it based on the facts that you presented. All right Okay, so... Jonah ulit. Uh, Jonah San Jose. May bibilin po kaming portion lang ng property pero ang owner at ang ng SPA is parehong nakatira sa Canada. Paano ma-recognize ang SPA sa Pilipinas kung physically both living pa Canada? Of course. hindi eh, pwede. Kailangan yung pipirma nandito rin sa Pilipinas because she must execute the document in the Philippines sa territorial jurisdiction natin. hindi ng and, and document, kung bentahan pa o oh, yun. So, she must be physically present. That's correct. Tama yung, tama yung observation mo. Binigyan nga ng SPA na, <laughs> ng, ng taga-Canada pero nasa Canada rin yung naka-SPA. Hindi pwede yun. Dapat nandito siya sa Pilipinas to execute the deed of sale. Alright? So, the good observation. You have a watchful eye for that. So, sabi ni Christine, ang ID daw is an LTO ID. dali, ha? Andali, I will check my... I will check my ID. <clears throat> I have an LTO ID. Oh, ang LTO ID doesn't sex, male, date of birth, wala namang sinabing weight, height, walang sinasabi dito kung ano ang kung married ba siya or hindi married. So, you you use that, that that's a valid identification no and um but it did not state kasi kung married siya o hindi ang case to case basis eh um of course you could say uh christine that uh you're in good faith and you conducted due diligence, valid identification niya and everything. And dumaan din sa bank. Ganon. May lakas, may depensa naman din kayo to claim that you're in good faith. You might win in this case if they will file a case, no? Um, although nga, sabi ko, uh, in my case, for my client-buyers, if they will tell me na, attorney, ano ba ito pwede to bilhin? Tapos pag single, a little bit strict ako. Kasi alam ko na kasi yung mga problems, like yours, your problem. And I tell them to, oops, we got to get yung valid identification na nakastate ang kanyang marital status. Or get a number. But on your case, I could not fault you. Because a an LTO is a valid identification too. And if it passed the bank and single ang ginamit niya. So I think you have a good defense there. Ah, huh, Christine, so don't worry. Ilapitin niyo lang sa magaling na abogado niyo diyan sa lugar niyo and maybe makatulong po sa inyo. All right? Okay, so may defense po kayo. Edna, wala ano to toto? Edna, wala po asin kasi hinanapan ko sila at wala silang pinakita. Edna, ano ba 'yung tanong ni Edna kanina? Ah, wala po yung right of way ng barangay, okay. Wala po. As in, ay, hindi. Kung ako sa inyo, sarado ko yan. They have to deal with you. Hindi naman pwede just because they're the government, they can take it. No? As long as you're saying you're, that's a private property, titled property, ah uh, ed eh Edna, hindi naman pwede na abusuhin na lang dyan. That, sarado ko yan. Kung ganun. They have to pay me. Even right of way ng private person, ano mo yung mga yung mga dominant estate at servient estate, yung dominant estate yung nakakulong, tapos napaligiran siya ng mga ng mga servient estate, gusto niyang dumaan, tapos hindi siya magbayad. Hindi naman libre ang right to way ah. May bayad yan kahit private property. Ganon din yun sa public, uh, gagamitin for public use ng government. No? So you could do that. Alright? Okay. Um, ano pa? Si Karen G. Pinirmahan ng mother ko yung agreement pero ang pirma ng father ko iba. Nag-relocate ako. Ayaw pumayag ng anak nang nag-claim na lagyan ng mohon kasi may pinirmahan mother ko at registered sa RODD ko. Well, iba ang pirma ng father mo. They may, there might be some falsification of public documents. So, that's another thing. Alright. So, you could you could really question that. No? Uh, iba nang usapan yan. It's uh, about a complicated case of falsification na yan siya, Karen G. ito si Christine pa rin. She bought the property from developer where she declared herself a single, Mortgage it a single, sold a single, presented or newly renewed, same last name used in all. So I think, Christine, uh, yeah, you have a valid defense. Yeah, it could be a modus. Um, It could be a modus if you have not kung para doon sa mga tao na hindi makakandak ng proper due diligence, no? Uh, but hindi naman siguro yan talaga modus operandi na lahat e ginagawa. Siguro may mga isolated transactions na ganyan, no? If suddenly sabi ng husband, I'm present and I'm alive, I am nothing to do and everything there. So, the first thing that you should do is that uh, you have to defend yourself by proving these things no na na-present na mo sa akin so mas maganda ito ngayong presentation mo sa akin Christine no that uh, really bolster and strengthens that uh, you were in good faith when you purchased this property and you exercised due diligence so in that uh, particular scenario uh you have to tell the husband na doon ka sa wife mo magreklamo. <laughs> May ka na share to. Huwag ka magbigay. Hindi paglaban mo yan, ha? Okay. Sige. <laughs> Alright, Kirtin. So, wala nang tanong dito muna. ako balik ako dito. Ano ba ito kay Limwell? Gusto na po sila palisi ng tatay ko. Anong pwedeng gawin? Hindi yata ito kompleto. May check natin. Ano ito? Okay. Good morning po, attorney. Please enlighten me all about the law. Ay, eh, natapos na tayo dyan. Ito pa itong palisi ng tatay ko. Hindi ko alam yan. Ito kay William Arenas. Okay. Pwede po malaman yung location nyo, sir. Kasi po, sana humingi ng legal advice para sa right ng lupa ng mother ko po. Binakuran po. Oh, I am in Davao City, no? But you could ask questions, no? During our live sessions, sa uh, William. Mag, uh, katulad ng tinatanong nila Christine, yan. At nila Julian. You attend our live session, no? Uh, live discussion. Every Saturday po, no? Uh, starting uh, from 10.30 to 12 o'clock. No? I'll give time to answer all your questions po. All right. Sige. Um, But I'm from Davao City, William. Okay. Let's go to Christine. Dakumos. Hello, attorney. One of our great-grandfather has no heirs. Wala dong heir ang grand-grandfather niya. And our family is the only heir. But the thing is, we don't have that certificate, no birth certificate. Nako. I think I have answered this already. Um, ang rule is that kailangan talaga ng proof of foliation yan ito, Christine, di ba? And you have to show proof that uh, with respect sa death certificate ng papa mo, pwede yung great-grandfather is pwede naman yung gravesite nila na magkuha ka doon ng picture and you could prove the debt and i-register debt niyan. But the relationship with the good father, marami namang mga pwedeng gamitin, no? yung family portrait pictures and everything that would show na kayo doon. Witnesses of the disinterested uh, witnesses as well as the yung mga old folks no? and the barangay. Maraming ways naman. So, you just prove that birth certificate you could no longer get it but you could get um yung death certificate yung proof of relationship between the grandfather and yours yan it's really going to be a little bit madugo but of course you have to prove yung mga portraits ta from the great grandfather mayroon siyang anak tapos yung papa niyo nandoon in everything na magkakaroon ng tracer yan parang gawa kayo ng family tree tapos i-trace niyo yan you work back niya. Dali lang naman. Alright. So, check na yan. Tapos na yan. Na-discuss ko na yan. Last uh, meeting. Anong article matagpuan ang Irrevocable Special Permit? Nandun yun sa ano naman natin, lecture. Kita mo doon. Uh, nisite ko lahat ng article. No? And, Floreja, thank you for the information you have been imparting attorney. They are very educational. About inheritance, can you please discuss about inheritance for other relatives? For example, A grand aunt was properties, one of the grand nieces, divider, o oh, medyo ano ito. Complicated. So, gawin natin ito. I will put a heart on this and I will try to make a video on this, no? Medyo ano na ito. May grand nephews, grand uh, nieces. Kailangan na natin ng elaborate uh, discussion of this. Meron tayong mga, may mga tayong, gawa tayong ng parang family tree nito para everybody would understand no so i'm going to answer simple questions lang muna para somebody everybody who is uh, listening here right now is that uh, watching this right now will be able to to know that uh, uh mas easy nila maintindihan no ang ang gina usapan natin pinag usapan natin Penelope Gomez Sir equal share po si Jane at yung child wala po half the conjugal share si Jane besides sa share niya po sa half the child. Ah, oh, of course, ang um, pagtanggal doon sa 50% ni ano Penelope, 50% share ni Jane sa estate no noong namatay niya na husband ni John is hati po sila. Kasi yung conjugal share niya tinanggal naman natin. Okay? So sa share ng estate ni John, hati sila half ng bata. Okay, so I have answered your question Okay, meron pa dito Dito naman tayo sa chat box no? Good morning, Brad Bonnie Uy, Vince <laughs> uh, The Wicked Vince Okay, hello Brad Kumusta, Brad uh, Wicked Vince is uh, my very good Brad in Ateneo Law School And he's a lawyer, he's a, one of the best Lawyers na magaling Magaling magsulat Thank you, Brad, for watching. And Christine, uh, si Dilo na good day, attorney. Hi, Dilo na good day. And Christine, yes, uh, welcome po. Welcome, welcome po. Uh, I hope I was able to help you, no? With your uh, problem. And uh, yeah. Okay. Okay. Um, you could um try to search me in uh in Google no, but I could help you give more on emphasis on this. So don't po yung details ko no, but I uh, take note. I would like everybody to understand that I am not soliciting any clients here when I am having this lecture and answering your question. My intention is to help. Everyone, those who needed help na maka-extend ako kahit sa malalayang lugar by this platform, makatulong man lang tayo, no? This is a uh, uh, pre-legal aid no? na service po ng inyong lingkod, no? But of course, uh, Christine, if you want to ask more and you want to talk to me, I could probably uh, assign a time and place and date for you to to answer and just please search me in Google, Raymond Batu, para magkuha mo yung contact details doon. Okay? And would, and coming from this problem, I would tell you that uh, uh, I will not be charging, no? Kasi I'm not soliciting clients nga dito. Alright. So, si Chris Lee Phil. Yung right to pay ba attorney na provided ng seller sa mga buyers, pwede ba ako mag kung may encroachment ng mga buyer sa harapan ng portion. Passive na kasi yung may-ari tungkol dito. That's right. Kapag nabenta na yan ng may-ari, nako, passive. Pero pag nangungulekta pa, active subject. Pag nabayaran na, passive subject. Wala na. Sige, kaya Well, yes, of course. ako uh, kung nag-encroach yung mga ibang bar doon sa right of way because ang right of way cannot be owned by anyone else because it's for the use of everyone there. Since that is a right to pay to may nag-encroach po yan Pwede po kayo magreklamo yan Pero first siguro Idaan nyo muna sa barangay uh, Para naman mapag-usapan Tapos ipa-survey ninyo Para makita yung encroachment niya Alam mo, ang genetic engineer Magaling yan sila Pag magawa ng survey May dotted-dotted portions pa yan sila Talagang minamarkahan nila yan Ito ang encroachment <laughs> And then from there You, know, you could demand from them to atwas naman kayo. Huwag nyo naman i-encroach yan. I Lumiliit ang right of way. Eh. Dati makakadaan ng sasakyan. Ngayon, hindi, hindi na makadaan. So, huwag ganon. No? You bus, huwag naman kayo masyadong uh, pasaway. Uh, huwag ka take advantage. then katabi nyo ang right of way, i-encroach nyo na. Hindi pwede yan. You could actually uh, demand from it. No? In fact, kapag... Uh, yung right of way na yan. Pag hindi talaga, pwede kayo magdaan sa korte or even go to the city engineers for summary demolition kasi sigurado ko yung encroachment na yan, wala yung building permit. Alright? So, pwede yon Okay. Chrisley Peel. Alright, kay Lynn Beltran. Hello, attorney. Ano po ang gagawin pag nawala ang papel na kasunduan ng pagbili ng lupa? naggawa lang ng barangay 1968 pa po ang bilihan. Ngayon po, naghabol na mga heirs ni seller. Patay na po ang seller at buyer. So, meron silang kasunduan sa bilihan ng lupa at sa barangay lang. Well, actually, that is a valid, ang valid document. Ang sabi ko sa inyo, basta sale po, wala namang form needed. Okay pwede yan siya isulat sa barangay, pwede yung sulat kamay nyo lang, pirmahan kayo ng betahan ng lupa. There's no specific form. Kailangan lang natin notarize siya para maging registrable deed at matransfer ang title under your name. Okay, kaya yun ang sasabik sa inyo. Except lang, balik ko ulit-ulit, na kapag uh, deed of donation, eh kailangan notarize talaga siya in writing and must be notarized. Otherwise, it is... Uh, not valid. O, yun ang difference. So, sale, okay lang. Ang problema ninyo ngayon sa tanong ninyo, nawawala. Wala ba kayong photocopy? Baka meron kay photocopy at least ma-introduce natin as a secondary evidence. No? And pag ma-prove natin lang na secondary evidence yung kasulatan in court, maalaw naman yan siya as evidence. No? Now, kung wala din kayong secondary evidence, wala kayong photocopy, wala kayong xerox noong kasulatan, noong totally, na wala talaga. Ang una kong tanong doon sa property na yun, sino ang in-possession? Kung kayo ang in-possession, ibig sabihin po, na-execute na ninyo ang transaction. Kasi bakit naman ah, i-allow kayo nung i-allow ng, ng seller, ang buyer, na mag-take possession sa property kung hindi siya nakabayad, right? So parang, what I'm trying to say is that, Meron kasi tayong statute of frauds. Kapag wala kayong kasulatan, hindi siya enforceable. Hindi mo pwede i-sabi na, ah, tawag lang ang enforceable to. Pero kapag verbal lang nga ang, ang, ang usapan, tapos na-enforce na, na by, let's say, uh, nakaposesyon na yung isa, buhay na ba, wala naman nag-object yung kabila, tapos uh, nakatang... In that case, kahit na nawawala yung kasulatan, enforceable yan siya. Ibig sabihin na kayo ang may-ari. Now, if you go to court, yun ang arguments na pwede nyo gawintin under the statute of frauds. No? Pero kung meron kayo secondary evidence, mas mabuti din yung mga photocopy. Magamit nyo siya as evidence in court. So, medyo complicated ang question ninyo. No? And, um, napag-uusapan naman yan Uh, sometimes kasi yung mga ganyang sitwasyon nangyayari talaga. We cannot do anything about it. It happens. So. But nevertheless, uh, based on the question ninyo, as uh, sa facts na yung present ninyo, I think yung nakabili, may labad naman basta in possession sila sa property. Alright? Pero pag hindi sila in possession, mahirapan na sila niya. Okay. Sige. Um... Lin ulit, uh, 50 years na po ang heirs ni buyer ang nakaposesyon ng lupa. Na po ang heirs ni buyer ang nakaposesyon ng lupa at nakabayad po lang. Ay! Ibig sabihin, uh, consummated na yan. So, yun nga, gaya ng sabi ko sa inyo, you will be able to defend it properly. Kayo naman, ang buyer naman pala in possession ng property. Okay? So, hindi na yan. Uh, hindi na. Tapos sila pa nagbabayad ng, ng real property taxes. So, if it goes to court, alam niyo ang courts natin is not only courts of law but also courts of equity. Meron man tayong batas dyan to determine. No? So if the court sees that kind of scenario, based on the facts na binigay mo, eh malaki ang chance na yung buyer is uh, in possession for 50 years na sila ang mananalo. Alright? Wag niyo ibigay possession. Sabihin niyo, then if they are the buyer side, sabihin niyo, then uh, you want, uh, you go to court para doon natin malaman kung sino ba ang tama? Kami o kayo? Okay. So, ang gunit na rin kayo sa lawyer, ha? Okay. So, si julian's again. Falsification of document. Nag-notarize po ng application form using sedula. But the client is out of the country. for signature din by a relative. What happens to the notary lawyer sa probinsya? Naku po. Uh, malaki ang chance na masususpend yan siya. Pero kung mas depende sa gravity ha the least that he could get would be suspension na hindi na siya maging notary public na no? tapos baka pwede pang ma kung meron talagang bad faith na nagawa depende sa facts na no? kaya kami po ingat talaga kami talaga masyado sa mga ganyan na transaction um, i want the parties to appear before me para mag notarize and I, in fact i even ask them, alam mo ba ito pinipirmahan mo? Alam mo ba itong kontrata na ito? Ano ba itong mga, ano ito? Do you know these things? Do you understand the contract? Yes, sir. Okay. Minsan, pag maselan pa ang transaction nga, involving yang, yang matanda na, tapos, uh, may feeling ako na parang, well, ay, binibidyo ko pa nga eh. So, uh, what I'm trying to point out, guys, is that, when you try when you're dealing in a transaction especially sa mga real properties mga ganito hindi lang yung may kasulatan kayo tapos punta kayo sa legitimate na notary public yung talagang pwedeng videohan nyo na rin please meron alos lahat naman tayo meron na tayong cellphone eh. puro may pic pwede may camera may video may pictures na yan eh. so pwedeng baka pwede nating kapitsuran at videoan din naman. Para naman meron tayong secondary evidence to prove. Okay. Alam mo, videos would never lie. And pag makita yan ng korte, eh, ano pa bang ano? Kaya nga, meron akong suggestion sana makarating ito sa ating mga mga congressman. Paggawa kaya ng batas no, na mandatory yung videos ng ng yung dashcam dash camera sa harapan ng sasakyan. Para pag may banggaan po, ba hindi na mag-antay sa gitna ng daan at mag-antay pa ng, ng traffic enforcer para kuna ng road investigation report. Tama na yan. Pero ng video, pakitaan ng video, may exchange ng, ano, ng, ng ID, picture ng ID. So, okay, mag-usap tayo later on. Or mandatory own damage sa insurance kahit na konti lang ay mura lang na own damage na value na 10,000 para kasi TPL lang tayo eh, third party liability comprehensive ah yung CTPL o nga third party liability lang tayo pag yung mga makasakit tayo ng tao but why not why not include yung own damage mandatory own damage but napaisip lang ako kasi high tech na tayo eh you have to live in a world wherein we have to use this technology so going back no kung may transaction kayo picture nyo ako nga mention may, may magpicture picture may mag video video habang naga transaction sabi ni So hey, wag ka ganyan hey, magalit so, no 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 hindi ako magalit you do that you you can you video everything that what we are doing here so that we have evidence to prove that the transaction is above board All right. Everybody was here present and it was explained to them at naintindihan nila lahat. All right. Sige. So, si Supremo Aurea. Wait, wait. Tandali. Si Chris Lee ulit. Ano mo bang tawag sa complaint tungkol sa encroachment ng right of way attorney? Ah, uh, encroachment. Yan. Encroachment of uh, right of way. No? sa so, yan ang i-file ninyo sa barangay. No? And pina-separate ko yung right to pay attorney at may separate sa pangalan ng owner pero na-unrate ko yung agreement. Yes, correct yan, Chrisley. Pag mag kaya nga, yung, yung right to pay na yan, na naka-separate city sa pangalan ng owner, that's annotated yung is meant right to pray to pray, Christy. Hindi pwede gamitin. That is lang pang road. Hindi nga pwede benta yan. Hindi pwede iprenda yan everything ng, ng owner. Eh. Nobody can use that except for road. Kahit paso po ilagay dyan sa tabi ng road, hindi pwede Hindi naman dumadaan ng paso. Hindi naman yan siya. Daanan yan eh ng tao at ng sasakyan. So, yung 2.5 meters, walang sagabal yan. Pag may pumasok yan, you could complain. You could have it uh, abated, no? So, don't worry, Christy. Uh, saguni ka ng lawyer to, to help you to do that, alright? See so, you say, kay Oreya Supremo na tayo, may right po ba ang nakatira sa house and that na loan ng brother ko pero di nabayaran sa NHMFC ng nakatira. Tinuloy na lang ng brother ko para di ma foreclose Paano po papaalis ang nakatira? Well, una-una, baka na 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 yan siya, Supremo, hindi ko alam kung ang tanong ninyo is pasalo ba yan siya? na nag of sale with assumption of mortgage pero I think hindi yan. I think na foreclosed na ng National Home Mortgage Finance Corporation at binili sa sa bili na ng kuya mo. Well, I mean, actually, you could file a case for uh, recovery of possession. Pero kung na foreclosed na yan, dapat si National Home Mortgage Finance Corporation nagkuha na sila ng rate of possession para pataalisin yan sila. That they can be, wala well, po na silang right sa property. Pero pinakamainam niyan is kausapin na lang kasi baka mag matulungan niyo na lang ng relocation nila, konting financial assistance para umalis. Pero kung hindi talaga sila umalis, matigas ang ulo, baka nagabay time, ayo you have to go to court lahat tayong choice dahil tinuloy ng kuya mo ng brother mo eh gusto siguro niya talagang ah uh, yung property. Alam niya pinasok niya na meron nakatira doon, So, alam niya na hindi niya basta-basta mapaalis yun without a court order unless voluntarily umalis at mabigyan niya. So, mura din pagkabili ng kuya mo, ng brother mo dahil may problem. Sometimes, pag-ibig, National Home Mortgage Finance Corporation, nagbibenta sila ng mura pero ang kausunduan, ikaw magpaalis na nakatira dyan. Okay, so you have to go to court. So, kasama sa budget mo yung lawyer niyan at uh, pag-file yung filing sa korte. So I think alam naman ng brother mo ang consequences of, of of, what he did, no? By by yeah, by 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 purchasing that problem, no? That property with a problem. All right. So Lin Beltran, thank you po attorney. God bless and more power. Ang laking tulong po ng mga content niyo. Yes, salamat po Ma'am Lin Beltran. Alam niyo po, guys, yung mga papuri niyo na binibigay sa akin na pinapost sa comment and everything makes me work hard to make more video lectures like this no and to further help people because really my intent is to advocate na gusto ko maintindihan ninyo na hindi na yung malalim na language gusto ko in layman's term maintindihan ng lahat po about itong batas natin para hindi na kayo maggumastos ng malaki masyado no at hindi na rin kayo kung in a transaction meron kayong guide ba meron kayong giyaman man lang na at least maging smooth ang transaction ninyo, no? Uh, I'm trying this to at least help, no? Alright, um, thank you, Lynn, no? Thank you for that, uh, uh, heartwarming, uh, papuri na natanggap ko. Karen! Oh, si Karen, nandito pa. Attorney, auntie ko single, may apartment na matay na. May usapan sila noong magkapatid dati hati sila sa upa. Yung dalawang kapatid na matay na ngayon, wala na bang karapatan yung anak ng namatay na kapatid sa upa? Well, technically speaking, pag-usapan muna natin ganito, yung usapan nila noon, done na. So, si auntie mo na single na may namatay na, ang heirs niyan is yung mga kapatid. Tapos, yung matid is patay na rin, yung mga pamangkin. By right of representation. So, collateral eh. Kasi wala man siyang descendants, wala ascendants, I assume. So, dito tayo titingin sa mga kapatid niya. Yun ang mga tagapagmana or may-ari na ngayon ng apartment. na kung ilan sila, kasama yung mga pamangkin, eh, eh divided by nila yon Pero yung kung per sibling, kung let's say, isang sibling is namatay, isang kapatid namatay, at meron siyang limang pamangkin, yung limang pamangkin, one share lang siya noong namatay, ha? Hindi niya, baka sabihin niya, equal share tayo lahat. So, a sharing system would be that yung mga uh, kapatid is that tagwa one share sila doon sa estate ng kanilang uh, namatay na kapatid. Alright? Karen. Christine, another case po, is it safe to buy property but only wife appeared with pre-signed deed and copy of ID with specific... Ay, hindi. Ako magpahayag niyan, Christine. Is it safe to buy property but only wipe appeared with pre-signed deed and copy of ID with specimen signature of husband saying husband is busy? No, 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 no. Sabi pa ng karakter natin. Never allow that. Ako, I will require the presence of the husband. Kung busy po siya, busy din tayo. <laughs> busy ka din. Kung interesado talaga sila, bilihin ang property. Abenta property. At ma ma oh yeah, mapagbili. mag, mag, mag ka naman ng konting time, no? Kasi pera na yung matatanggap mo. Grabe. Hindi, kaya huwag ka magpayag ng ganyan na transaction. Baka po kasi force ang signature o baka patay na pala yung yan. That's good. Now you're learning. I'm happy. Do not allow it. Talagang exercise due diligence. Anyway, wala namang mawala sa'yo kung hindi mo bibilhin, di ba? Eh sila, may mawala sa kanila yung opportunity na mayroong buyer na bibili. Eh, kung may nakita na kay iba, and later on, bala na sila. That's their problem. All right. Sige, ah uh, Chris Lee, maraming salamat attorney, napakalinaw mo mag-provide na masagot sa mga komplikadong tanong namin dito. Yeah, I'm trying my best to answer all your questions. Talaga, and um, I hope uh, you learned something, a thing or two. Alright, Jonas San Jose, meron po silang katiwala sa Pilipinas. So, yun po dapat ang may SPA. Mag, pressure po kasi ang mother ko dahil yung taga-Canada magbigay, nagbigay na ng price at deadline 50% this November and the rest December through Western Union. Alam mo, Jonah San Jose. Parehas pa tayo na apelyedo ng papa ko. San Jose na ng papa ko. Eh. Okay. Alam nyo, um, uh, yung pinipressure ng ganun, that is not good. Because, ang rule kasi is that, before, before ka mag-enter into transaction, dapat complete ang documents and including that SPA na na nasa Canada. Now, kung may katiwala po sila, edi, what if yung katiwala na lang ang gawa niya ng apostille SPA from Canada para mag-execute ng deed of sale. Tapos, remember lang na yung 50% down payment, it should be named kung check man or i-wire transfer nyo, it should be named under the name of the principal seller. ha wag doon sa attorney in fact. Delikado yon Ipangalan nyo talaga sa name ng seller. Doon talaga ibibigay. But kailangan po yung SPA. Now, kung sabihin niya ngayon na o sige, forthcoming gagawin ng SPA pero dapat bayaran ninyong ngayong December, November. Paano naman ang transaction natin yan, sir? Ma'am, e eh nasa Canada kayo. E eh, wala pa man tayong uh, rule on electronic signature. Now, the question is this one. Yun bang pasulatan sa messenger or sa ano ninyo na nag-usap kayo na ito ang bentahan ninyo 50% tapos pagka December and everything would that be considered as valid? In my opinion, I think so. Basta as long as you give them the money and you take possession of the property, ang kulang na lang yung deed of sale para maging registrable deed siya. Registrable transaction para malipat ang title under your name. E gaya nung sabi nung Sino ba 'yung nagsabi na passive subject na si ano? Ah. Uh, sino ba yan, 'yan passive subject ta. Na? na kapag natanggap tin na pera, hindi na 'yan mag-execute ng document. Get act tayo naman uh, by nature as as a human being, before we give, you give so that I may give. Yan mayan yan. Do it, do it this, no? Sa Latin. But, So, you give the SPA so that I give you my money and magkasarahan ang transaction. Wala na kailangan sa'yo, wala ka na kailangan sa akin. Alright? Bakit po kayo napipressure kung hindi kumpleto? If you really do not, unless you're staying in that house and, and baka ibigay sa iba, but uh, you know, even if they sell it to other people, yun man din ang hahanapin sa kanila because definitely a buyer of a property will consult a lawyer. Sir, sure, okay ba bilhin ito na ang SPA at saka ang attorney in fact na sa Canada? No? <laughs> Paano ang pirmahan, di ba? Hindi ka naman lalabas ng pera na without consulting a lawyer. Don't be dumb to do that. Pag lalo na pag complicated ang transaksyon. Kailangan, eh, magkano na naman konsultasyon ng abogado? Hindi na, malaki yan. Pakonsult lang kayo. Di ba? So, be careful. Be careful. So, wag wag ituloy pa ganyan all right uh julians i like so much my visual aids sa discussion niya yeah, i'm ako po talagang gumagawa ng visual aids natin natutuwa kasi ako magawa ng visual aids julians and <laughs> i'm trying to i'm trying to be more creative so that everybody would be able to understand no na what we are discussing and so that uh, you will be able to use that as your guide later on in your future transactions. Chris Lee, last po attorney, nakalimutan ko pong itanong sa iyo, maaari ko bang i-improve yung right of way, ipa pavement ko po ito para malinaw talaga ang 2.5 meters wide at para walang bakod na lumagpas. Okay. Yes, ganito yan. Ang question ko muna, yung right to way na yan is that sino ba ang pwede maggamit? Ikaw lang ba or meron pang ibang tao? Now, since kung meron pang ibang tao maggamit, it would be best din na, you know, kahit na... Although they will be happy if you will do that, uh, pinaka the best po is to also get their consent. Na, okay, I'm going to do this or probably by the owner para meron kang written agreement na you're going to have it concrete. Nakaswerte naman nila, no? Ikaw pa magpasemento nung no right of way. Gano'n ba kahaba yan? Baka malaki ang gas millions yung gagasin mo yan, iya. But uh, if you really wanted to, because parang gumanda rin, no? well, but you have to somehow, kasi ang ang use kasi noon, common eh. Unless that is for your use only, based on the agreement, and then you don't need the consent of other people. Okay? Sige. Christine, ako, what if the wife presents notarized SPA with copy of valid ID from husband and the wife will sign for herself and her husband safe na po ba? Okay. May SPA. Yan. Alam mo, SPA is a legal and valid and binding document wherein somebody authorizes another person to act for in his behalf. Okay. Totoo yan siya, Christine. That's true. And in cases, the the wife may give, or the husband will give, in your case, will give an authority to the wife to sign for purposes of his marital consent. Okay man yan siya. Pero ako, iba ang, meron akong ano eh, yung, the moment I see an SPA, automatic kagad ako, hindi kagad ako nag-yes Automatic, dudahuso kagad ako. Bakit? Eh, ang S, pwede nga, sabi mo, is pwede nga ma-forge ang signature, eh. Um, if the SPA has been executed a long time ago, let's say, two years ago, while it is valid, I will be asking for an updated SPA. Or the very least, kakausapin ko yung, yung husband, mag-video call kami. Ikaw ba talagang husband? Tingnan ko yung ID niya. kung mukha ba? <laughs> and then I say, ano ba ito? SPA na ito? Is this yours and everything? What is your name? Uh, anong pangalan po ninyo? Anong pangalan ng wife niya? Tatalangin ko talaga ng... Claro yan. Sabi ko, or I will ask for an updated SPA. Kasi it's possible na, sabihin niya, two years ago na yun, ay kasi husband ko busy. Hindi makausap, gano'n gano'n. I'll be asking for it. What if kung the husband is already dead? You know, The death of the principal ex extinguishes also the agency. Mahumatay <laughs> rin yung agency. Wala nang attorney in fact. And the insanity or civil interdiction, yung nakulong na mayroong penalty of civil interdiction, or any mental faculties na mayroong uh, ma-destroy niya, mental faculties ng principal, it extinguishes the agency. Unless it is an SPA coupled with interest. Now, take note that I have discussed that, no? In our video, video lectures. Please watch it, no? Yung SPA na hindi namamatay, okay? At saka yung uh, strictong requirements kapag nagde-deal tayo ng special perpetrator. I-enumerated yung mga tips, no? Para hindi po tayo maloko at maisahan, no? si maraming very careful ako pagdating sa SPA. Eh. At pinaka number one titingnan ko niya, abogado ka agad eh. Oops, din nandun. Si Juan de la Cruz, ito daw ang kanyang roll number. Si Search ko agad dyan sa website namin, sa Supreme Court. Okay, lumabas siya. Tapos saan siya nagpa-practice, makikita doon. Bah, bakit nasa Cebu? Isa daw ang transaction? Ay, mayroon akong pending case niyan ngayon. Yung ginawa ko, uh, abang due diligence ko, tinawagan ko yung abogado. Partner, eh attorney ba ito from Davao City? O, oh, pare, ano ba niya? Kasi meron kaming directory eh. Yes, pa niya, ano matulong ko? Eh, nang notarize ba kayo dito sa Davao? Eh, hindi na ako notary public eh. Nagtakbo na nga ako ng government official na ako, hindi na ako niyan. Ah, ganun ba? Itong panahon na ito, ah, wala-wala ako niyan. Oh, eh, alam na natin na fake. Eh kasi meron eh. Kaya niya, patikita mga sa akin at bigyan kita ng certification na hindi yan akin. Ano. So, kasi alam niyo po, hindi lang po signature nung tao ang o yung parties ang ma mapeke. Pati yung mga yung mga notary public din, nadadali kami. Eh, si Inday Sara nga noon, one time, si Vice President, di pa siya mayor noon. ah uh, Ayan, mayor na, mayor na siya. Dabaw ba umabot ang kanyang stamp sa Manila sa recto? Hindi <laughs> ay Sara Duterte, nag-notarize siya. Ganit na ganit siya, ha? Eh? Marami, maraming mga, may iba, yung mga judge, paano makakanotarize? Sabi niya, that, that, is not ours. Maraming nag-fake talaga. Kaya, tingnan niyo yung paano mag-determine ng legitimate notary public. Panoorin niyo rin yun sa video lectures natin. Ako, I'm very careful with the uh, lawyers from, na hindi ko kilala. I really, con kasi, take note ha, doon sa aming stamp sa baba, we are required to give our email address and contact numbers. The first thing I do if uh, medyo duda ako sa papeles, tatawagan ko yung number na yun, and I'll talk to the lawyer. Panyero, uh, attorney ba to? Just uh, for purpose of confirmation, ganito, ganito, ganito ano yung document number Panyero? Ganito, ganito. Ah, sige, pacheck check ko sa secretary ko. Can you call me back? Okay. Yeah, balik ako sa niya. Okay yan Panyero. Ah, notarize ko yan. Gusto mo mag-issue ako ng certified true copy. Ah? So, careful lang po tayo, no? Christine, what if the wife presents, ayun ah, yun na, yun ang <laughs> answer ko Wag, well, hindi pa yan safe. I scrutinize it. Mabuti pa, ipascrutinize mo doon sa private lawyer mo if you have one, no? Uh, scrutinize mo. Do not part away with your money na without scrutinizing that SPA. Okay? And Karen again, marami salamat attorney at nalaman ako na sinabi mo na sila na lang buhay ang may karapatan. God bless po. And yes, God bless you more, Karen G. And Chris Lee, meron pang ibang tao magamit ng right of way kasi parang rollouts yung nabili namin. Mga less than 10 na yung nababili pero ako lang po nakatransfer. Yung nga, mahirap yun. Ha. Huwag sana tayo magbili ng rollouts. No? At tingnan nyo yung video lecture ko, rollouts scam nga ba? O, oh, diba? Alright, and Jonah San Jose, thank you so much, attorney. Really appreciate your time and help. Yes, Jonah. Chris Lee, uh, Phil, thank you also. Dean Beltran. Follow-up question. Okay, I'll answer this last question. It's already 12.13. Follow-up ko po, attorney. Uh, pilit po sa akin ng mga heirs ni seller ang lupa at sila ang magsaka. Ipapulis daw po nila ang heirs ni buyer. Ano pong gagawin ng mga heirs ni buyer? Ba, ipapulis din nila. <laughs> Alam mo, storya lang yan eh. Maritas lang yan eh. Um, the thing is that if meron talaga controversy, mas mabuting ipatawag nyo na lang sila sa barangay para doon magkalaman. Okay? Kung ipapulis kayo, ipapulis nyo rin. Kayo ang may possession Kayo ang nagbabayad ng real property tax. Kayo ang mayroon tax deck. So, that's it. Don't be afraid. Don't be afraid to enforce your right. Karapatan nyo yan. Ipilit nyo ang karapatan nyo. Alright? O, sige. So, with that, hello, attorney question po. Dumating na po yung order number from It's actually on October 21 Di pa kami nakapag-submit ng position letter at October 31 kami nakakuha ng na SPA from the embassy Monday dating sa Philippines. Okay, Aisha. <laughs> so, guys, I'll be back on Saturday. If you have other questions, you ready your question, no? Edy ganda niyo yung ano ninyo. Yung mga questions niyo para. Isahan nang pagbansa -ba natin pag answer. I'll be back and uh, this coming Saturday. And again, as I always say, Thank you for everything and for watching. Sukran, danke, and maraming salamat po. Bye-bye.